Hello everyone, ako po ulit si Forex Coach Jonathan Liu and it's very nice to see everyone here. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay ano po yung mga instruments no na pwedeng i-trade natin with XM. Kasi sa totoo lang, sa iisang account mo sa XM, sobrang dami mong instruments na pwedeng i-trade. No? Pwede ka mag-trade ng Forex, ang daming pares niyan, commodities pwede din, no? So, unahin muna natin yung dalawang. Sa totoo lang, marami pang iba pa eh. Pero we'll cover that on the next videos. So, dun tayo muna sa Forex at saka sa commodities. No? Ano ba muna ang Forex? No? Ang Forex po, yan yung mga currencies na pwede nyo pong i-trade. Kunwari, yung ating US dollar, euro, pound, Swiss francs, no? Japanese yen, Canadian, Australian, and the New Zealand dollar. Those are the major currencies, yung pinaka tinitrade no? Sa buong mundo. At dahil doon, no, nabubuo natin yung major pairs, nabubuo natin yung cross pairs. Tapos, kung gusto mo din mag-trade ng mga hindi masyadong kilala na currencies, kanwari, Singapore dollar, Hong Kong dollar, South African rand, no, Russian ruble, Norwegian krone. Yung mga yan, pwede nyo rin po i-trade. Hindi lahat, pero marami din pong available sa XM. So, you can take advantage, no? Kung sa tingin mo, merong currency dyan na aakyat yung value, pwede mong bilhin ng maaga pa lang. Tapos, kung sa tingin mo babagsak yan, pwede mong isell. So, pwede natin pagkakitaan yung andami yung opportunities dahil doon. Now, ang lot sizing po, no? Kumbaga yung parang trading conditions natin sa Forex, mataas po kasi yung allowable leverage noon. Ano ba yung leverage? Leverage po, yan yung parang amplifier ng ating capital, eh. So, it is expressed as a ratio. Sabihin natin, yung leverage mo ay 10:1. Ibig sabihin nun, kung magkano yung capital na nilagay mo, you can multiply that by 10. Tapos, yun po yung maximum na kaya nyong i-trade. No? Kaya actually, kaya nyo mag-trade ng napakalaking volume. No? Napakalaking trade. Kahit maliit lang yung capital nyo. Yan ang nagagawa ng leverage. Pero syempre, kailangan natin timplay na maayos yan, no? Para safe naman yung ating pag-trade, no? Hindi tayo high risk, low risk lang tayo. Okay? So, kapag nag-trade po tayo niyan, remember, meron tayong standard account at saka micro account sa XM. So, pag nag-trade po kayo ng one lot, no? Or one volume, doon sa ating standard lot, major pairs na lang pag-usapan natin, ha? Para hindi masyadong paiba-iba yung lot sizing, no? Major pairs, yan yung ating major currencies kanina na na-mention, tapos ibangga mo lang sa US dollar, major pair na yan. Okay? So, yung lot sizes po niyan, pag nag-trade kayo ng volume na 1 sa standard account, that is $10 per pip. Ang pinakamababa ay 0.01 volume or 10 cents per pip. Ngayon, kapag nag-trade ka naman sa micro, pwede yun kahit mababa yung lot size mo, no? Pwede, no? Mababa yung volume na tinitrade mo. Kasi kapag nag-trade ka doon ng 1 lot or a standard lot, ang nangyayari po doon, 10 cents per pip lang imbis na $10 per pip. Kapag nag-trade ka ng 0.1, 1 cent per pip. So, kahit maliit yung capital mo, kaya mong i-manage yung risk mo ng maayos. So, yan ang micro account with trading Forex. Okay. So, ngayon naman po, lipat naman tayo doon sa commodities. No? Commodities, isa pa yan sa mga napakagandang i-trade with XM. So, yung mga commodities natin, maraming klase yan eh. Meron tayong mga agricultural commodities like coffee, cocoa, wheat, no? Yung mga ganyan, cotton. Pwede yan, no? Yan ang ating mga agricultural commodities. Meron din tayong mga energies. Kanwari, WTI, no? Yan yung oil. Meron ka ding natural gas, no? So, yan, pwede nyo pong i-trade yan. Meron kang mga metals, kagaya ng gold, silver, palladium. Pwede nyo i-trade din yan, no? So, marami kayong mga choices din na pwedeng i-trade. So, ang dami nyo, kumbaga, pwede nyo talagang i-take advantage yung mga yan. Kanwari, napapansin nyo, nag-shorten yung supply ng isang particular commodity, no? Kanwari, yung gera, no? Dun sa Russia. Siyempre, ang Russia pala, malaki pala ang porsyento na pinoproduce niya na wheat. So, siyempre, kapag nagkakaroon ng supply crunch, no? Ibig sabihin, hindi masyadong nai-release yung wheat na yun. It could be because hindi nila matransport. It could be because some of the sanctions, no, that they're receiving. So, nagkakaroon ka ng bawas na wheat sa market. At syempre, kapag binababaan mo yung supply, ano mangyari? Pwedeng tumaas yung value ng wheat. Pwede mo i-trade yun. Pwede mo pagkakitaan, no? Same thing, tumataas yung value ng oil, mababa yung value ng oil, yung gold. Lahat yan, no? You can trade that
and you can make money out of that. Okay? So, pagdating naman sa lot sizing, medyo magkakaiba yung lot sizing niya, no? Depende po sa instrument na trade nyo. And the quick trick, no? Para makatulong po doon sa lot sizing, kumbaga magkano ba yung one pip na yan. Meron po tayong lot size calculator, no? Kasi marami tayong forex calculators dito sa XM. Pwede nyo po tingnan nyo, nandun sa ating tools, no? Nasa website po yan. So, para ma-check nyo po kung gaano kamahal ng isang pip, or kanwari, meron kayong trade na gustong gawin, you can already place your entry there, no? Probable stop loss, yung mga ganyan. So, nako-compute na niya para sa inyo. Okay? So, yan po yung mga forex pairs at saka yung mga commodities na pwede nyo i-trade, and you can take advantage of them, and hopefully you can make a lot of money out of them. Okay? So, anyway, thank you everyone, and I hope this video helped. I will see you guys on our next video. Bye-bye!